Hi guys, this is Varie-Tea and kailangan natin maglinis sa aircon namin kasi hot season na dito sa Saudi at yung aircon namin parang mainit na din yung binubuga, so kailangan natin linisin, so ito yung gagawin namin. So yan, papakita natin kung paano linisin yung aircon dito sa Saudi Arabia. Kaya na. Magbuga. Nag-straight ha? Nagagahi. Lumpi. Yan, lumpi. Toyo ka na tayo. Toyo na. Natuyo ko. Toyo na. Magbigay sa kanyang tagilid. Ako lang. Ako toyo ko. Pwede ka na lang. Wait. Nalog. Toyo na. Wow. Saling. Tubig ko daw. Na? Wow, tubig. Yate, muga ba kani? Kaya. Kani? Tubig ko. Banyo ko daw.
guys. Sorry for shaking yung kamay ko, pero yan na, nililinis na ni Raymond Milias. Wala kaming host. Wala kaming host. Ipon naman yung panahin kasi ba? Wow, tubig. Yun na. So, step. So, yan na guys, kailangan namin siyang yun lang, may dumi ako sa katawan. So, kailangan namin itong i-drain at patuyuin. So, mamaya, i-check na natin yung paglagay mamaya. So, mag-video tayo. So, ito na kami guys. Nandito na kami sa pre-testing. Siya yung repairman namin. So ngayon naka-fan mode lang siya, naka-fan mode lang muna yan. Umandar naman na siya. So, hangin. So yan. Umandar na yan. Medyo malamig na yung buga. Medyo malamig na yung buga, unlike kanina, mainit. So, may improve. Fan mode pa lang yan, may malamig na yung buga yan. So may improvement na siya. So mamaya testing na naman natin sa 5 minutes. Kailangan 5 minutes muna bago siya i-testing ng low cold, mid cold and high cold bago namin ikabit dun sa main niya sa main nalagayan niya dun sa kwarto. So nandito lang kami sa sala ngayon. Sa sala lang kami. Wala kami sa kwarto. So see you later. Okay, salamat. Hangin man kaysa gawas. Pag kani mo init siya kung ugma, kita rin giilag ka ganina. Ayun na yun. Ihatag siya doon. Tabang. Tiyo, ulit ka. Darao natulog siya oh. Ulat sa. Game. Sulod. Ulap. Nagkuhan sila. Okay, sulod na. Dara man. Ulit. Ang kanin mo eh. Sobrang tulak ko. Ulog ng gawat. At tingnan mo dito. Ha? Tagat pala na. Siya oh. Kuha ka dito ko. So natulog ang hamis na mo nakauban oh. Hamis. Hamis. Koy, paano itong screw? Di kapoy siya. Kapoy siya email na pildi. Dao. Stretch siya kapildi o siya ni daok. Tulog na lang siya. Manay AirCon. Limpihan nila kay ko nakaayabo na kay sa liquid. Tingog pa ni mo salamat. Basa ko gamay. Sana all na basa. Ano mong technician kani siya? Sa Raymond. Okay, na dito ba? Ikaw rin nakatuod dito. Kani si Varie-Tea boy. Kena. Swing. Ayaw, buto yan na rin. Ha? Dili, kailangan na itong filter. So wala na matanaw. Last na ni. Na, bunga bulak. Wala lagi na siya ni Kuan. Wala lagi ni tuyok na.
pagtutuyo. Kasi ikaw mong patuyo ko. Sira ko kayong gawa sa aircon daw. Sinamama. Nakuan ba? Diri manggod o wire manggod. Sama ka ng dito. Ano na tao, Jack? Low na, low. Tama na oy, mahulugan. Low sana. Inshallah. Ano na po? 5 minutes high, medium, 5 minutes low, and 1. Hi guys, this is Varie-Tea Boy at bibigyan ko lang kayo ng konting briefing sa paglinis ng aircon. First of all, tanggalin nyo siya sa pagka-attach niya dun sa wall at basain ng tubig, huwag kayong mag-alala. Isprayhan nyo ng tubig kung mas maganda para matanggal yung alikabok. Pag natapos nyo na yun, i-dry nyo siya at least 3 to 5 minutes. Madali lang naman yan. Tapos, iti-testing nyo siya ng fan mode at least 3 to 5 minutes also. Tapos, bago kayo mag-low cool, mag-mid cool, at high cool, medyo 3 minutes din yung interval niyan. Pagkatapos nyon, dun nyo na makikita yung kabuuan ng paglilinis nyo ng aircon. Makikita nyo na yung differences before and after. Pagkatapos yun, ilagay nyo na dun sa pinagkabitan niya dati. So, yun lang po at maraming salamat sa panonood sa paglilinis ng aircon namin na ginawa namin ni Raymond Nilias. So, bye-bye guys.